Halika, mag-milk tea tayo. Apo, kakabsat, mga kaibigan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Bakwit Sur, Bawang La Union. Dito po sa isang napakasarap na milk tea and coffee shop, mismong harapan po ng napakagandang dagat ng Bawang, ang My Girl Milk Tea and Coffee. Halika, samahan niyo akong mag-coffee at mag-milk tea! Magandang hapon! Sir, Shok ni Michelle! Yes, hello po. Good afternoon. Sir, ano po ang pangalan niyo po? Mags po. Mags? Opo. As in M-A-G? M-A-G-S po. Okay. Kasi no, M-U-G, pangkape na. Pang milk tea rin. Pwede rin, sir. Opo. Ilan ang anak mo, Sir Mags? Siya po panganay, tsaka isa pong 7 months old. Oh, yung cute naman. Ay, nalagan mo? Ocean Deep! Wow naman! Sir, bakit niyo po naisipan na ipangalan na My Girl ang business po ninyo? Yes, ma'am. Actually, Ma'am Michelle, ang My Girl Milk and Coffee po is a franchise po siya. Okay. Franchise po siya. Originated po siya sa China. Opo, okay. sa China po siya. And then, meron po akong pinsan na co-owner din po si Jomar de la Cruz. Oh, hi, Sir Jomar! Shout out. Siya po yung naghikayat sa amin na mag-franchise po nitong shop. So, kaibigan din po niya yung franchisor. Opo. So, hinikayat po niya kami mag-franchise ng My Girl Milk and Coffee dito sa La Union po. Okay. So, marami na hong franchise ng My Girl sa buong Pilipinas, sir? Ganun Sa, po ba? dito po sa atin, sa Luzon pa lang pong meron. So, bali may mga around 50 branches po. Nationwide na, sir. Luzon pa lang po. Luzon pa lang. Opo, Luzon pa lang. Walang My Girl na coffee milk tea. Yes, ma'am. Okay po. And then, sir, gaano na ho katagal yung business na ito? Nag-start po kami mag-operate nung December 23, 2022 po, bago magpasko. So, hinabol po namin na magpasko para at least madami po kasing beach goers kasi holiday po siya noon. Opo. So, hinabol po namin ng Pasko para at least medyo ma-introduce po namin sa tao. Sir, napakaganda po ng idea ninyo na nasa harapan po mismo Yes, ng ma'am. dagat. Opo. Yung inyong coffee and milk shop. Yes, ma'am. Opo. Opo. Sir, ano ho usually yung mga customers na nagpupunta dito? Mga anong age bracket? Opo. Ganyan? Madami po, mga millennials po, makarami talaga mga bata. Okay. Kasi ngayon po nauuso yung mga yung mga milk tea, smoothies, Yes, yung mga coffee, kahit po mga binata at dalaga. Mahilig na po magkape. So dito po kasi sunset po, nasa beach po tayo. So every hapon po, usually nagsisidating na po yung mga tao. So every sunset, darating na po sila. Wow. Pero may mga ano rin po, family, mostly family din po, at saka mga elders din kasi ang gamit po nating ingredients is very healthy naman po. Honey po yung sweetener namin. So kahit yung mga matatanda, nakakainom po sila. Opo. That's nice. That's good to know. Yes, ma'am. Pero ito po yung kauna-unahang My Girl na milk tea shop na nasa harapan ng dagat, na nasa beachfront talaga. Kaya yung theme din po ng pagbuo nito, parang ginawang aesthetic po na pang beach din po yung kahoy-kahoy, white, woody, ganun. Ang ganda, very cozy, napakaganda po. At sa tuwing hapon po, maglalatag po kami sa sand po ng banig tsaka tables po para doon po sila po pwesto. Mas marami nga po nakapwesto sa labas kaysa dito sa loob, tsaka sa taas po. Oh, okay. Wow, meron pang taas. Mamaya akyatin natin. So, since nag-start po itong My Girl, edi bale, puro drinks lang po kami nung una. Puro drinks lang po. Tapos, they can bring foods naman po nung time na yon. And then, yung pinsan ko po na si Jomar, na naisip po niya na lagay din po ng food stalls dyan sa labas para at least yung mga tao po na bibisita dito, may mabibili na po sila ng pagkain and then sa amin po sila bibili ng drinks. So parang ano sir, no? Pag nagpunta ho kayo dito, meron na kayong milk tea, and then sa mga katabi nyo po, meron lang din iba't ibang klaseng food. Kaya,
kumpleto, parang Kumpleto na one-stop po, opo. shop, sir, itong area ninyo. Opo, kompleto na po. Oho. Dala po sila ng pera. Yes, sir. Pera na lang Pera kailangan na dalhin. kailangan, para At ang- mabibili na lahat. Opo. Yes, at ang inyong mga sarili. Alright, so yung mga pwede nating ma-experience dito sa My Girl Milk Tea and Coffee is except from sunset and saka sa masasarap na drinks namin. Every afternoon ng Friday, Saturday, Sunday is meron po kaming acoustic band na tumutugtog starting from 5 p.m. to 8 p.m. And every Tuesday din po meron kaming praise and worship na Lama House of Worship na tumutugtog dito sa My Girl Milk Tea and Coffee. So aside from drinking milk tea and coffee, na-enjoy yung music kasabay ng sunset natin. Ang shop namin is open siya from Monday to Friday, 12 p.m. to 9 p.m. And then during weekends, 10 a.m. to 9 p.m. Actually, marami kaming bestsellers kaya mahirap kung anong pinaka-best namin eh. Pero ang usual na ino-order nila is coffee at saka syempre mainit sa atin, smoothies, milk tea and mochi series. So sa coffee namin, ang pinaka-best seller namin is Spanish latte and caramel macchiato, and then the rest best sellers din, pero yun ang usual na ino-orders nila. Ini-invite ko po lahat ng kalugar po natin dito sa La Union. Hindi lang po millennials ang pupunta rito, pwede rin na family, in a relationship, walang relationship, tsaka mga lola at lola natin, dahil healthy naman yung drinks natin, gamit natin is fresh fruits and honey. So lahat ng drinks na kinikater namin is for all ages, itong drinks namin. So we are located here at Bakwit Sur, Bawang La Union. Hanapin nyo lang sa Google Maps or Waze ang Jessica's Beach Resort. And also we have our new branch in San Fernando, La Union, sa tabi ng Field Trust. Excited na akong matikman, mga kaibigan. Sino gusto niyo mga batiin? Shout out po sa asawa ko at saka anak ko dyan. Ingat kayo. Ano name ng wife mo? Mariel po. Mariel. Hello, Mariel. Okay. Shout out yung gumawa ng aluminum. Siya ba yung wanted? Shout out na sa PNP! Okay. Oh. Yun, shoutout sa partner ko, Nikki. Love you. Love you. Ito yung amin joke mo yun. Hilay. So, shoutout po sa mga Darilay family, tapos sa family po ng Arkiran po din. Then, see you in My Girl po. Yes. Go. Sige, Andy. Sino ni girl mo? Shoutout kay si Kevin Jam, nandito na ako sa My Girl. Shoutout ko sa mama ko dyan sa Kalumbaya. Punta ko po dito. Ano name ng mama mo po? Elizabeth Ramos po. Buong puso po ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga owners na sobrang babait at ang buong staff po ng My Girl Milk Tea and Coffee dito po sa Bawang La Union. Sobrang sarap po ng kanilang mga milk tea at talaga naman pong abot kaya ang halaga. Perfect na mag-milk tea ka habang nanonood ka ng sunset view. Kaya naman po, punta na po kayo dito. I-try nyo po. Sobrang sarap, lasang langit. Apo, kakabsat, Pintay, Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida.